Good morning mga geng. Ang aga-aga gusto ko nang umiyak. Pero tapos na. Ano kasi, naliligo kaming dalawa ni Ana. Siya doon sa bathtub. Tapos ako nag-shower lang ako. Biglang ayaw na niyang, tapos na siya. Tapos ko na siyang paliguan. Naglalaro na lang siya sa tubig. Ayaw na niyang kumilos, guys. Oh, ayan na, oh. Oh, siya! Uy! Hi nila. Hi. Say hi, Ana. Hindi siya mag-hi. Say, kuya mo akan. So, ayun, ayaw na niyang kumilos. Nung pagtingin ko, guys, may nakalutang ng 2 tao. Ang laki-laki, parang pang-adult ba? Ang laki-laki. Sabi ko, pinicturean ko siya, tapos, hindi siya yung anak ko, yung pupo niya. Oh, let's go down na. I was just telling them what you did early this morning. So, yun. Ayan na. Let's go down na. Patuloy natin yung chika downstairs. So, yun na nga, guys. May lumulutang na tao doon, mga 3, pang-adult. Agoy, ang sakit-sakit pa naman ang ulo ko kasi meron ako, tas ang sakit na katawan ko. Ewan, siguro nung nung bumagsak kami ni Ana sa backfits ba. So, grabe. Gusto ko umiyak talaga. Yun, gusto ko na lang umiyak. Hindi naman siya malaking bagay, no? Pero parang nagsabay-sabay na maaga ba, tas masama pa yung pakiramdam ko. But anyway, wala tayong magagawa. Tayo din ang maglilinis. So yun, nalinis ko na siya. And siya din, nabihisan ko na. Pagtulog ni Ana, sasabayan ko siya kasi medyo masama talaga yung pakiramdam ko. Hindi ko alam. Siguro dahil meron ako. Magbe-breakfast lang ako. Andito kayo sa gilid, guys, kasi nagcha-charge ako ng phone. And then, ng aking phone. Alam nyo naman, yung vlogging, yung vlogging camera natin, yung mismong cellphone natin. So anyways, dyan kayo, kasi yung code ko, may clip ba? Kain lang ako. Carpaccio bread sandwich. Paborito ko to dito. Siya, alam nyo naman siguro yung carpaccio, yung, beef siya. Tapos, manipis. Ginawang manipis. I think, dinidip nila to. I saw a Jamie Oliver before. This one is really good because may may bread siya. Po to? Half lang ito. Carpaccio, salad sandwich. Ito yung half ng bread, tapos may carpaccio, tapos yung salad ito. Kita nyo ba? Yung salad, may lettuce, may cucumber to sa loob, may tomato, tapos topped with, bacon, may sauce, may herb, tapos may cheese. Yun lang. Kain lang ako, guys. Yan. 8 smakalik, yun yung sinasabi dito. 8 smakalik. Kung sa Japanese pa, itadakimasu. Kaon. Pala, guys, ito medyo maikli na yung aking buhok kasi nagpa-cut ako kay Sheila noong Sunday. Pumunta sa dito, yung previous vlog nakita niyo. Coffee po tayo. Decaf ito. Kumusta pala kayong lahat, guys? Alam nyo, medyo din ako these days. Na-disappoint ako. Ay, kasi nga, paano namin umuwi ni Ana ba? And magstay sa Cebu ng matagal. While wala pa akong, wala pa akong trabaho talaga na, may kontrata, ganun. Although nag-extra po ako, alam nyo, nasabi ko na dati. Yung tinutulungan ko yung parents ni Ruth. I'm glad na may konting kinikita, ganun, para maka-save naman tayo. Para pag may mga gustong bilhin, nabibili ko, ganyan. Although, fortunately and thankfully, wala naman kaming issues financially. Pero yung sa akin lang ba, yung talagang sa'yo, kung may gusto kang bilhin, diretso, yung ganon. Although, hindi naman ako magastos, pero yung thought na ganon ba, yung may financial freedom ka talaga. But anyways,
originally, we planned to go back to the Philippines. Ako lang and si Ana. But then recently, naging red na po yung, nasa red list na ng Pilipinas yung Netherlands. So, yun, mas mahirap na umuwi. Sabi ko, wala, palagi na lang napaplano tayo, tas nadi-disappoint na naman ako kasi nga, paiba-iba naman yung sitwasyon dahil sa pandemic na to. So, I've decided na hindi na lang talaga umuwi next year. Kasi, plano kami ng plano, tapos hindi sure ba. So, magastos din po, ganun. Yeah, medyo complicated talaga. So, yun na lang. Magtatrabaho na lang ako talaga next year. Yun kasi sana yung namin, yung napag-usapan namin na last chance na na pwede akong magstay sa Pilipinas with Ana for quite a long time. Siguro a few months. Kasi nga, walang trabaho talaga dito. Yeah, but then, sabi ko sa kanya, kasi Ana will go to school next year, yung sa Porter's Fields. Yung sa, laro lang siya ba na na class, just to expose Ana to other kids and outside na din. So yeah, since she goes to school next year, so yun, magtatrabaho ako. Yeah, although siguro not really full-time, but yung may regular na trabaho na talaga pa. So yeah, hindi na lang kami uuwi. Sad, pero yun talaga. Mahirap talaga pag nasa malayo ka ba. Hindi ka makakauwi ka agad. Yun. Anyways, tapusin natin ang emo-emo. Kain tayo! Ana is having her sandwich now. Pag-check ko ulit, ubos na yan. 3 hours later. Hello guys, na? 2 p.m. na po. And kakagising ko lang. Nagnap ako kasi. Sobrang sakit ng ulo ko. Si Ana natutulog pa din. She'll wake up anytime soon. Hindi ko na hinintay si Ruth tsaka yung papa niya for lunch. Pumunta na kami sa taas kasi sobrang sakit talaga ng ulo ko. Grabe. Until now, meron pa din. Dito, masakit pa din. Parang nag-stiff neck yata ako. Hindi naman siguro. Basta when I woke up, had really bad headache. And then, mas siya. Nag-worsen siya. Later on. Hindi ko hindi ko. I couldn't put up with it anymore. Char. Nag-English ka ng liso ng Bisaya. Char. Couldn't put up with it. Di na ako kaagwanta ba. And hindi ko na siya matiis. So, uminom na ako ng pain reliever. Magluto lang ako ng lunch, guys. Luto lang ako ng itlog. Tsaka, I'll pair it with avocado. Yun na yung lunch natin. So, kain na naman ako, guys. May pancake si Ana. Blueberry, banana, and strawberry pancake. So, yun yung kainin niya. Gusto ko sanang ilabas si Ana, no? Tapos isama ko kayo. Para naman, maiba na naman yung ating setting. Diba? Maiba na naman yung lugar. Kaso, magkulimlim na naman, guys. Alam niyo naman, na ngayon. Malamig na. Tapos makulimlim pa. So, minsan umuulan din. So, hindi talaga maganda ang weather. Pero talagang nilabas ko si Ana kagahapon. Kain lang ako, guys, ha? A few moments later. So, hello guys. Na ngayon? Mga 5:20 na. Busy na tayo sa kusina. Hindi na ako naka-vlog kanina kasi tumawag yung aking kaibigan. So, alam niyo naman, wala tayong ibang vlogging camera for now. So, wala na. I'm currently making dinner. So, magawa ako ng spaghetti po.
Tapos nag-preheat ako ng oven kasi gagawa ako ng garlic bread. Hindi ako mismo yung magbe-bake ng bread. Yan na, ready na ang ating ready na ang ating oven. Hatiin ko lang to kasi sobrang laki ng parchment paper. Ito lang. Madali lang. Kasi si Ana kakain din ito. Ana, nene. Niyan na naman si Ana. Gusto na naman ako. Ewan ko kung saan ako gustong dalhin ito. So, lagay natin dyan. Wait, pangga, wait. So, nasa oven na yung ating bread. Gustahin naman natin itong ating sauce. Yung ating pasta. A few moments later. Narasrut, abot na ang kuan. Abot na ang Show Papa, Ana. Like this. Rochelle was teaching her how to do that, ba? Kain na kami. Gutom na eh. Tapos na ang dinner, guys. And masarap siya. How was the dinner, Dodong? Lekker! Char. Aalis kami, punta kami, maglakad kami doon sa main road, papuntang main road kasi yung sinasabi kong display ng ng Santa Claus. Hi! To the nose. So, ipakita ko din sa inyo. I hope, may light yung fountain kasi gustong-gusto ni Ana yung fountain. Labas muna kami. So, naglalakad na kami. Ang aming madam ay nandito. Ana. Malapit lang naman. Nakagawas ang bata. Malapit na kami. Nasa main road na kami. Yan o, si Ana. She's really walking too fast. Pupuntahan namin. Yan yung my life. Look at the light on. So, dito po kami sa labas. Walang light yung fountain. Kita nyo ba? May fountain kasi. Yung light ng church. Walang light yung fountain. Gusto pa naman sana ni Ana. Bumalik sila doon, guys, kasi gustong bumalik ni Ana. Ayan. So, bahay na kami. Nag-enjoy si Ana doon. And I think after December 6, no? They will change the decoration na para Christmas na naman. Yeah. So, pakita ko sa inyo pag na-change na. So, yun lang yung vlog natin today. Iko-close ko na itong vlog na ito. And salamat sa panonood. Ana, say bye-bye. Ana. Bye-bye. Say bye-bye. Bye. Ana. Bye, busy na. Nagbasa na siya. Bye-bye. Hey. Yeah. So, please don't forget to like and subscribe. Iba na yung
YouTube name natin, Gie&FamVlogs na tayo. So yeah, salamat for watching. Till the next vlog. Mush mush bush. Babush! Ana? Wala talaga eh.